Okay, dito pa rin tayo sa Module 3, Leadership and Teamwork, sa Session 3, Activity 6. Activity 6 is all about problem-solving steps. Ito yung mga hakbang sa paglutas ng suliranin. So, ang mga objectives ng Activity 6, narito. Una, identify the basic steps of problem-solving. Natutukoy ang mga payak na hakbang sa paglutas ng suliranin. Apply the basic steps of problem-solving to work in community-related problems. So, naisasagawa ang mga payak na hakbang sa paglutas ng suliranin sa mga suliranin na uugnay sa komunidad. So, ang Activity 6 ay patungkol sa paglutas ng mga suliranin. So, marunong ba kayong mag-solve ng inyong mga problema, di ba? Sa buhay, hindi tayo nawawalan kasi ng problema, no? Pag na-solve mo yung isang problema, maya, meron na naman. So, kailangan marunong tayong mag-isip ng paraan para malutas ang ating mga problema, di ba? Okay. So, based on the human knot activity as well as your previous experiences, what do you think are the basic steps in problem solving? Jot down your thoughts in the space below. So, base sa inyong mga karanasan o sa ginawa nating activity, ano sa tingin ninyo ang mga paraan para ma-solve ang isang problema o mga hakbang para mabigyang solusyon ang isang problema? So, isusulat daw dito ang sagot. So, narito naman ang ating suggested answer. The basic steps in problem solving are the following. First one, identify the problem. 2, gather information about the problem. 3, generate ideas on how to solve the problem. 4, choose a solution. 5, apply the solution. And 6, evaluate the solution. So, isa-isahin natin yan mamaya kasi nandito rin naman sa module yan. Ano? Pag-usapan natin yan isa-isa. There are many different ways and approaches to solve a problem. We will look at one model in this activity. Read problem-solving steps and tips below, and you will put them to use in next step. Okay, sinasabi dito na maraming paraan daw para mabigyang solusyon ang isang problema. Ano? So, narito ang mga hakbang at tips kung paano natin malutas ang problema. Kailanganin natin ito mamaya. So, papag-aralan natin. So, 3.4, ito hindi ito sasagutin na yung mga nandito. Sa box ay dito. Babasahin at papag-aralan lang, no? Mamaya i-apply natin yan sa baba. So, una, dito sa left column, ang mga hakbang sa paglutas ng problema or problem-solving steps. So, the first step that you need to know is to define the problem. Keep emotions aside and state the problem. So, natutukoy dapat kung ano ba talaga ang problema. Sa pagtukoy ng problema, kailangan daw isantabi natin ang ating mga emosyon na nararamdaman. So, kasi kapag hindi maayos yung ating emosyon, medyo mahirapan tayo sa pag-iisip kung ano ba talaga ang suliranin natin, di ba? Okay, number 2, get more information about the problem at work from your supervisor, colleagues, written materials. So, mangalap ng mga impormasyon tungkol sa problema. Kung sa trabaho, ang problema, pwedeng magtanong sa supervisor, sa mga kasamaan sa trabaho, o pwede naman magbasa ng mga libro o kaya mag-search tayo sa internet, sa YouTube, di ba? Madami o i-google natin. So, yan. So, kailangan kasi nating magkaroon ng malawak na kaalaman kung ano ba talaga ang suliranin natin, di ba? Kailangan maintindihan natin ang suliranin. Yan. So, yan ang number 3, mangalap ng impormasyon. Number 2. Number 3, generate many ideas on how to solve the problem. There is often more than one solution. So, mag-isip ng mga paraan kung paano natin mabigyang solusyon ng problema. Hindi lang iisa ang solusyon ng isang problema. Marami yan. Kailangan lang nating pag-isipan, di ba? Number 4, choose a solution. It should be acceptable to all involved. So, pag nakapag-isip na tayo, mamili na tayo kung ano ang the best na pwede nating gawin na solusyon. Kailangan yung napili nating solusyon ay tanggap din ng mga kasama natin sa trabaho, no? So, kailangan natin din kasing isipin yung ating mga
kasamahan. So, hindi lang yung ating sariling personal na pagkaintindi. So, dapat i-involve din natin ang ating mga kasamahan sa trabaho para kung hindi man ito naging effective, hindi ka sisisihin kasi lahat kayo tanggap nyo naman yung solution. Pero kung ikaw lang yung nagdesisyon na hindi mo ito isinangguni sa grupo, so sisisihin ka, di ba? Kung buti sana kung problema mo lang yon, di ba? Pero kung problema ng grupo, dapat tanggap nila yung solusyon na napili, di ba? Number 5, implement the solution. So dapat kung ano yung napili natin na solution, yun yung ipapatupad. Okay? Yung the best. Number 6, evaluate the solution. Has the problem been solved? So, naging effective ba yung pinili nating solution? Nalutas ba yung problema, di ba? Pero dito sa process ng pag-solve ng problema sa solution na napili natin, minsan kung hindi effective, kailangan nating mag-adjust. So, ibig sabihin, pwede nating gawin yung iba pang solution na napili natin. O pwede nating dagdagan yung ginagawa nating solution. So, depende yan, So, kailangan lang tayong marunong dito. So, that is, these are the steps in problem solving. So, nandito naman sa right column, solution should be real. So, ang mga solusyon na dapat isagawa natin, dapat daw ay real. So, ang ibig sabihin ng real dyan is may acronym. So, yung R, realistic, E, effective, A, acceptable, L is logical. So, ang problema, una, dapat realistic. Applicable not only in theory but also in practice. So, anong ibig sabihin yan? Minsan kasi, ang galing-galing lang natin mag-isip ng solusyon. Galing-galing mag-isip, pero sa actual, hindi naman pala realistic. Ibig sabihin, hindi naman pala makatotohanan. So, kailangan, yung problema, yung solusyon na naisip natin, makatotohanan, hindi lang sa salita. Okay? Hindi lang sa theory. Okay, next is effective. The solution is an answer to the problem. So, yung napili natin na solusyon, dapat ay mabisa talaga na solusyon. Di ba? Effective. Acceptable. The solution is accepted by all of those involved. Yung sabi natin kanina, dapat tanggap din ng mga kasamahan mo sa trabaho. Maliban lang kung yung problema mo lang yung ikaw lang yung may problema. So, hindi mo na kailangang isangguni sa grupo. Next is logical. The solution is not based on emotion but it is fair. So, dapat ang naisip natin na solusyon, dapat meron tayong pinagbabasehan. Hindi dapat base lang sa ating personal na pangangailangan, o hindi sa pansarili. Ngunit ito ay para sa lahat. So, yun ang ibig sabihin ng logical. So, that is, solution should be real. Tandaan niyo yan. The problem-solving tips. So, una, often there is more than one solution to a problem. Be open to different possibilities. Okay, nung sinasabi dyan. So, ang mga problema daw, hindi lang iisa ang solusyon, pwedeng marami yan, So, kailangan lang nating maging bukas sa pag-iisip. Yan. Your experiences, culture, and background will influence the solutions you think of. So, yung inyong mga karanasan, yung inyong mga kaugalian o kultura, meron niyang kinalaman sa paglutas ninyo ng mga suliranin, di ba? Di ba, sabi dito, kung marami kang karanasan, mas marami kang alam. Siyempre, mas marami kang alam, mas marami ka rin pwedeng gawing solusyon sa isang problema, di ba? And then, avoid making assumptions. Ano to? So, minsan kasi, nag-a-advance tayo na nag-iisip sa isang problema. Paano na nga pag ganito, di ba? Nai-stress ka na, hindi pa nangyayari. Pinangungunahan mo na yung problema.
So, sobra ka nang nag-aalala. Wala pang nangyayari. So, minsan, ganun kasi tayo. So, iwasan natin yun. Huwag tayong masyadong mag-isip ng advance. Huwag tayong mag-isip, paano kung ganito, paano kung ganyan. Paano lang naman, di ba? So, huwag masyadong advance sa pag-iisip. And then, never give up. Huwag sumuko. Be prepared to listen openly to different points of view. Yan. So, kailangan din natin kasi nga makinig sa mga iba't ibang idea o opinion ng iba. So, kailangan lang natin buksan yung ating pag-iisip. Pag-isipan natin, timbangin natin ang mga bagay-bagay, no? So, kailangan lang nating maging open-minded, sabi nga sa English. Focus on the solution you want, not on things that cannot be changed. So, ang pagtuunang pansin ay yung napili nating solusyon, no? Huwag na doon sa mga bagay-bagay na hindi na natin kayang baguhin. Remember to use your good listening, speaking, and cooperation skills when problem solving with others. So, ito dapat ninyong tandaan, yung pakikinig, pagsasalita, at saka pakikipagtulungan. Ito yung makakayahan na dapat ninyong malinang sa inyong sarili para sa paglutas ng suliranin ninyo o kaya suliranin ng inyong grupo. Okay, so yan yung mga problem solving tips na dapat din ninyong tandaan. You are now going to practice the basic steps of problem solving with a few scenarios. Select at least one scenario from scenarios for problem solving and use the 6 problem solving steps to help solve the problem in the scenario. If you would like to practice on more scenarios, you can jot down your answers on the back of this sheet or a separate piece of paper. Practicing the problem solving steps is a good way to perfect it. Okay, dito na tayo sa 3.5 scenarios for problem solving steps. So, dito, may mga senaryo na naglalaman ng sitwasyon kung saan merong problema. So, mamili lang tayo dyan ng isa. Ilang senaryo ba yan? 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 senaryo yan. Pero, hindi niyo sasagutin lahat yan, ha? At saka, hindi dito yung paglalagyan nyo ng sagot. Mamili lang kayo ng isa dyan sa 5 at sasagutan ninyo dito sa baba dito. Okay? So, yan. So, tignan muna natin yung mga senaryo. So, yung una, tignan natin. Mamili lang tayo ng isa dito kasi. First scenario, Alice and her siblings are orphans. As the head of the family, she has been raising her younger sisters. She has small part-time jobs. She sells vegetables and cleans houses. Alice is worried because she does not earn enough money to pay for rent and for school fees for her younger sisters. Help Alice solve the problem. So, sina Alice at ang kanyang mga kapatid ay ulila, no? Wala nang nanay at tatay. So, siya na yung head of the family. At siya na yung nagtataguyod ng kanilang pamilya. Meron lang siyang mga part-time job, nagtitinda ng gulay, naglilinis ng mga bahay. Nag-aalala si Alice kasi hindi sapat ang kanyang nakikita para sa pagbayad o pambayad ng upa. At saka sa mga gastusin ng kanyang mga kapatid sa pag-aaral. So, tutulungan natin kung paano masolve yung problem ni Alice. Second scenario, you work at El Manuel construction site. You notice that tools are disappearing from the work site on a regular basis. What will you do? Nagtatrabaho ka sa isang construction. Napapansin mo na nawawala ang mga tools doon sa work site. Anong gagawin mo? Yan. Scenario 3, Anna is 16 years old. Her mother is an OFW and a single parent. Her mother left her in the care of her grandmother. Anna has not heard from her mother for almost a year now. Her grandmother is unable to make a living because she is sickly. If you were in Anna's situation, how will you handle this problem?
So si Ana daw ay 16 na taong gulang at saka na nasa abroad ang kanyang nanay. Pero wala na siyang balita tungkol sa kanyang nanay. Mahigit 1 taon na, no? Nakatira lang siya sa kanyang lola pero ngayon may sakit ang kanyang lola. Hindi na siya makakatrabaho. So ano ngayon ang gagawin natin sa sitwasyon ni Ana? Paano niya kaya malulutas ang kanyang suliranin? So yan naman ang scenario number 3. Scenario number 4. Bob, Mark, Gina, and Jerry are neighbors and they often go out together to have fun. Lately, they notice that Jerry has been avoiding them and has been hanging out with a gang of young men who are known in the neighborhood as troublemakers and suspected as drug pushers. If you were Jerry's friend, how will you handle this situation? Okay, si Bob, Mark, Gina, and Jerry, magkakapit-bahay at magkakaibigan yan. Parati silang lumalabas na sama-sama. Pero minsan, napansin nila na si Jerry ay iniiwasan na sila o yung kanilang grupo. At saka meron na siyang ibang kasama na parang gang, no? Na mga basagulero doon sa kanilang komunidad. Tsaka suspected na drug pusher. So ano ang gagawin ang mga kaibigan ni Jerry para mailayo nila si Jerry sa mga kaibigan na yon? Yan. Scenario 5, Nilda is new in her work as a salesperson in the department store. She noticed that a group of salesperson in her station keep on talking and not minding the customers. So she often ends up attending to so many customers. She is afraid of to complain to the supervisor because she is still new in the job. What will you do if you were Nilda? So si Nilda, baguhan lang sa isang trabaho na isang sales lady, no? Napansin niya sa kanyang grupo na nagchichismisan yung mga kasama niya at hindi nila inaasikaso ang mga customer. So ngayon siya na yung parating umaasikaso sa mga customer. Ngayon natatakot siya na magreklamo sa kanyang boss kasi baguhan lang siya. So anong magagawa mo para matulungan si Nilda? Okay, so yan yung mga scenarios. Mamili lang kayo ng isa dyan. Isa lang, okay? At dito ninyo sasagutan. Huwag dito ha. Dito sa baba. So, yan. So, dito nyo ilalagay yung scenario. Tapos, narito naman sa kabila yung mga steps. Etong una dito, sample lang yan. Ano? Sample. Para pagbasihan ninyo, nandyan yung scenario naman na example. Nandyan yun yung first step. Yan yung kanyang nilagay. Second step, yan naman. Sample lang yan nandyan sa kaliwa. So, ang gagawin ninyo dito, so kung ano man yung napili ninyo sa taas, dito nyo ilagay. Ano ba yung scenario na napili ninyo sa taas? Halimbawa, ang napili kong scenario kasi dito is scenario 1. Yan, yung si Alice na ulila, tapos hindi sapat ang kanyang kinikita, no? Siya ay nagtitinda lang at naglilinis ng bahay. Problema niya yung bayad ng upa at saka gastusin sa pag-aaral ng kanyang mga kapatid. So, yun yung scenario. Ngayon, ano ba yung first step? Define the problem. Define the problem. So, ang inilagay ko dito, ano ba talaga yung problema ni Alice? Alice is worried because she does not earn enough money to pay for rent and for school fees for her younger sister. So, yun naman talagang problema niya, no? Kulang yung kanyang kinikita para sa pambayad ng upa at saka sa gastusin ng kanyang mga kapatid sa kanilang pag-aaral. So, yun yung first step. Second step, get more information about the problem. So, mangalap ng impormasyon. So, narito yung mga nilagay kong samples. Ito, yung una, did Alice finish her education? Nakapagtapos ba si Alice ng kanyang pag-aaral? What other skills Alice has to help her in raising her income? So, ano ba yung mga pwede pa niyang gawin na paraan or kakayahan para magamit niya sa kanyang paghahanap buhay? Does Alice has relative? Meron ba siyang mga kamag-anak? Yan, pwede makatulong sa kanya, di ba? And then, how many siblings she has and how old are they? So,
Ilan kaya ang kapatid niya at ano na yung gulang nila. So, yan yung mga impormasyon. Pwede pa rin yung mga dagdagan yan. Kung meron pa kayong ibang maisip. And then number 3, generate many ideas on how to solve the problem. So, ito, isipin na natin kung ano ba yung mga solusyon na pwede nating gawin, no? So, ang una dito, if Alice finished her education, she can find a better job. So, pwedeng mag-apply ng mas magandang trabaho si Alice. Look for relatives that could give assistance to her for the education of her siblings. Pwede naman siyang magpatulong sa kanyang mga kamag-anak, no? Para sa pag-aaral ng kanyang mga kapatid. And with other skills like baking and culinary activities, you might as well put up other income-generating projects on her livelihood skills. So kung meron siyang mga skills na pwede niyang gamitin sa paghanap buhay, tulad ng baking, tulad ng culinary at iba pa, magagamit niya rin ito sa kanyang pagtataguyod ng kanyang mga kapatid. And then, yan, parang ganun din, put up catering service for extra income. So, yan yung mga pwede nating gawing solusyon sa problema ni Alice. So, suggestion lang yan. Kung meron pa kayong maisip, pwede niyong dagdagan, di ba? And then, choose a solution. Yun yung step 4. Mamili. Piliin natin kung ano yung pinakamagandang solusyon. So, ang napili natin dito is Alice is good in baking and culinary arts because she attended training at TESDA and earned in situ certificate. She could start a culinary business in the neighborhood. So, meron pala siyang in situ certificate kasi nag-training siya sa TESDA. So, pwede siyang magtatag ng negosyo sa culinary at saka sa baking. So, yan yung naisip natin na ipapatupad na solusyon. And then, implement the solution. So, ngayon, gagawin na natin yung naisip natin na solusyon. Pero may problema si Alice, pera. So, ano kayang gagawin niya? Sabi dito, Alice could apply for a loan to a government agency that give assistance to entrepreneurs in starting a business. In putting up catering service, she will earn extra income to support her siblings. So, pwede naman siyang manghiram dito sa mga iba't ibang ahensya ng gobyerno na nagpapautang, no? Para sa paninimula ng negosyo. So, yan, mag-put up na siya ng catering service. And then, evaluate the solution. So, naging effective ba yung solusyon na ginamit natin? So, tignan natin dito. Alice has paid her loan and the business attracted more clients because of her good quality services. She can earn much money needed to support her siblings. So ngayon, nabayaran na ni Alice ang kanyang utang sa government agency. Tsaka marami na siyang mga customers kasi maganda ang kanyang serbisyo. Madami na siyang kita at natutulungan na niya ang kanyang mga kapatid. So yan yung kinalabasan, di ba? So, kung sakali at hindi naging effective yung solution, pwede ba naman nating dagdagan or mag-isip ng ibang paraan, di ba? Kunwari, medyo matumal yung negosyo, ano kayang pwedeng gawin pa? So, pwede naman tumingin si Alice sa kanyang mga kamag-anak na pwedeng makatulong sa pag-aaral ng kanyang kapatid, di ba? Yun. So, yan. Okay? Dito, sinasabi dito sa sharing and caring, tingin daw tayo ng kapamilya natin o kaya kaibigan, tapos i-share natin yung ating ginawang sa taas, no? Yung paggamit natin sa different steps na i-apply natin. So, i-share daw natin sa ating mga kaibigan. Tapos dito, ano ba yung feedback nila sa ginawa natin? So, dito pwede nyong gamitin ito para isulat ang feedback, no? Yan. So, explain to your family or friend how the person in that scenario can use the 6 problem-solving steps to solve the problem. Record ideas and feedback from the discussion in the space below. So, ngayon, i-share mo sa yung family or kaibigan yung ginawa mo dyan sa taas, kung paano mo in-apply yung 6 steps ng problem solving
pakinggan mo yung feedback ng iyong kaibigan, o yung kanyang tatay o nanay, pwede mong isulat dito sa writing space kung ano man yung sinabi nila tungkol sa ginawa mo. Yan, di ba? So, itong writing space, pwede nyo lang kasi itong gamitin kung may mga bagay na pwede pa ninyong isulat. Mga ideas, mga kaisipan, o kaya kinulang kayo sa space sa ginawa nyong sagot. So, dito nyo lang ilalagay. Okay, tignan natin yung itong larawan. Ano yung iniisip niya? To solve problems, it is important to make decisions. The steps to solve problem can help us make good decisions. You will get to practice more decision making and other leadership skills in the next activity. Okay? So that's the end of session 3.